Ganyan! Fire! All clear! 105! All clear! 105! Load! Yun, libog ko tagalokal ko yun. Jasper! Lumag tagalokal mo. Ano? Ganyan! Force clear! 3 rounds, fire! Round the tube! Ganyan! Fire! Force clear! 4 rounds, fire! Round the tube! Ito. Ganyan! Fire! Tilapit sa ligo. Force clear! 5 rounds, fire! Round the tube! Ganyan! Fire! Force clear! 6 rounds, fire! Round the tube! Round the tube! Ganyan! Fire! Round the tube! Ganyan! Fire! Round the tube! Ganyan! Fire! Nagtundal ko pinagawin ko. Round the tube! Sa balao yun. Ganyan! Fire! Round! Ganyan! Fire! Taga-dabi lang sa sumo. Pagkuha ka sumang po ito.